Lagi para magamay ka. May bagoong ni. Sa purpose. Oh, ito. Mukbang. Ako kalong. Nakon na lang nga. Kuwan. Naantay nyo. Alright. Mga unta. Natanaw ko kailangan tapos sara. Ikaw ka malis. Gamay nga ko ay sara. Ano siya dahil? Di ba siya layo tayo? Hi, namin si Charon. From the Philippines. Dahil lala, salamat, Ani. Ano magsuka? Ang suka? Ay, suka. Ano eh? Toyo, nakatala ng taon ka. Ang dami. Yan, lamig ang suka. Yan ang suka. Yan. Nakahalang kayo. Nay, pinakurat mo suka? Ay, wala dahil. Pinakurat? Okay. Pinakurat-kurat ka. So, kailan mo sa inyo ito? Diyan. Tingnan na itong rice eh. Ang bighan na lang? Tanaw ko. Tanaw sa'yo. Focus. Focus. Talong, nagmukbang tag food na pinabukid. Tama na? Tapos na. Gaya, sasawan. Uy! Basta makapinakurap. Noon, magpinakurap kami ako. Nalami, tamis ang kuang talong. Basta makabagoong. Giluto din naman eh. Wala. Pero, murag, di ka nagpampangga daw. Bahap. Like shrimp, pinafocus. Pinafocus, i-focus yun na yan. Tama ba? Wala focus. Napagka-focus. Unsa pagka-focus? Naka-vlogger. Ayun. Ano yung kailangan i-focus ang shrimp? Okay mga kaibigan, ubos ng rice natin. Lagabi. Nakukat po tayo. Nakadungkarang ka siya. Shout out to Ate Efrel. I-focus ang ginamos. Tela, may mahangkuan. Bagoong. Ay, bagoong ba ne? Uyap. May mong uyap. Masarap po yung uyap nyo po. Bagoong na Tagalog, uy. Tagalog kasi yung ano. Nung Nung tag-iya nagbibenta niya. Nung tag-iya. Thank you kayo sa kuan ni mo te ha. Uyap, lami kayo. For orders and inquiries. Comment down below. Comment. Guys, ayaw ninyo tamaya ang pasayan ha. Kay lami ba kayo ning ulo ani. Tamay mo nga ang pasayan lami. Ano? Unsa nga ba? Kasi tamay, day. Kanang mukuan ba? Mo judge. Panghinaway. Kay lami ba kayo ning ulo sa pasayan? How do you eat pasayan? Halabay ang ulo? Or sutsug ko ninyo ka? Ako, sibon ako ang iyang nga sa kaitang isli. Pagkuan nila, pag tutorial kung sa pagkaon sa. This is how it's. Sutsug ko ng ulo? Kaya dyan lami? Sorry. Unya. Pero buttered man niya ako ang pagkaluto. Buttered shrimp. Kaya ano ako. Ang sabaw ani day kaya may kaya kapuan. Kaya ang ulo gani. Sa pasayan. Gani sa bihon. Nalukon. Hago lang kayo, eh. Trabaho kayo.
Ciao!